Sunshine Radio. Oras sa buong Pilipinas, alas 6:13 na ng umaga. At ang oras na yan ay hatid sa inyo ng Blavan Pro at Immune Advance. SMNI Radio News Blast sa umaga. Mga balitang nag-aala ngayong umaga. SMNI Radio News Blast sa umaga. Mga nag-aalap na balita sa Pangasinan at Ilocos at sa buong Pilipinas. Mula sa DZRD 981 SMNI Radio News Center sa Dagupan City, narito ang inyong News Blasters. Headlines News Blast. At sa ulo ng ating mga nagbabago mga balita sa ating mga regional news, Dagupan LGU, ilulunsad ang Lola Cares Program para sa caregiver grandmothers. Mapandan nakisa sa World Family Doctor Day at Mayor Vega dumalo sa selebrasyon. Mangaldan LGU nakiisa sa pagsasanay sa mediation para sa kooperatiba. Unang Aqua Zumba Swimming Party gaganapin naman sa bayan ng Bulinaw. DOH Ilocos nagpaalala sa tamang pagsusuot ng helmet. Unang medical mission at bloodletting program matagumpay na isinagawa sa Santa Barbara, Pangasinan. TESDA Region 1 tumatanggap ng interns sa ilalim ng GIP. Rosales LGU nagsagawa ng upcycling training para sa Menro personnel. Ordaneta Police nagsagawa naman ng barangay visitation para palakasin ang ugnayan sa komunidad. Skills training para sa mga katutubong komunidad sa Dasul, tinalakay ng NCIP at TESDA PISAT. Sa atin namang mga national news, bagong committee chairmanships inilatag na sa Senado. Palasyo walang pakialam naman sa palitan ng liderato sa Senado. At kampo naman ni Senador Ronald Bato de la Rosa humirit ng TRO sa Korte Suprema versus sa ICC warrant. At Task Force kasanag kay BP Sara Duterte, hindi siya masama. NBI may lead na sa posibleng kinaroroonan ni Senador Bato de la Rosa. Ronda Pilipinas, 190 million pesos na utang ng ARB sa Centro Luzon pinatawad at 200 million pesos na tulay ipinagloob ng DAR. Sa ating sports news, Wembanyama pinunguna naman ng Spurs sa panalo kontra Thunder at Sean Ramos target ang panibagong titulo sa ICTSI Kaliraya. Sa ating showbiz news, Kaya nag-viral sa Pizza Perfect cover ng takedown mula sa Hunter X at bagong P-pop girl group na Sunara nagpakitang gila sa kanilang bogang debut sa Maynila. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sunshine News Blast. Magandang umaga Pilipinas, magandang umaga North Central Luzon. Araw po ngayon ng Miyerkules, ikadalawang po sa buwan ng Mayo taong 2026. At ako po ang inyong magiging tagapagbalita ka partner John Belgas. Huwag niyo pong kalimutan at i-share at i-like ang DCRD 981 Top News, SMNI News North Luzon, DCRD SMNI Radio Channel at DCRD SMNI Digital. Samantala sa unang bugso ng ating mga balita, DCRD Sunshine Radio Report. Dagupan LGU ilulunsad ang Lola Cares program para sa caregiver grandmothers. Ang detalye ng report ni hatid sa inyo ni partner Sheila Balog. Ilulunsad ng pamalang lungsod ng Dagupan sa pangunguna ni Mayor Belen Fernandez ang programang Lola Care sa darating na Biyernes, Mayo 22, alas 8 ng umaga sa City Plaza. Layunin ng programa na magbigay ng mas malawak na akses sa social, health, educational at community-based services para sa mga lola na nagsisilbing
pangunahing tagapag-alaga ng pamilya ng mga overseas Filipino workers. Kasama sa inisyatiba ang Women and Children Center, Federated Senior Citizens Association of Dagupan City at City Health Office na maghahatid ng serbisyong may malasakit at tunay na pag-aalaga para sa mga senior caregivers at kanilang mga apo. Ayon kay Mayor Fernandez, mahalagang kilalanin ang papel ng mga lola sa pagpapatatag ng pamilya, lalo na sa mga pagkakataong ang mga magulang ay nasa ibang bansa upang magtrabaho. Ang Lola Cares programa ay inaasang magiging dagdag suporta sa mga lola at kanilang mga pamilya bilang bahagi ng patuloy na advokasya ng lokal na pamahalaan para sa inklusibong serbisyong panlipunan sa Dagupan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, ka-partner mo sa Balita at Serbisyo. Ka-partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Samantala, Mapanda nakiisa naman sa World Family Doctor Day at Mayor Vega dumalo sa nasabing selebrasyon. Ang detalye ng report niya nihatid sa inyo ng kapartner Lerna Hernandez. Yes, kapartner, nakiisa ang bayan ng Mapandan sa pagdiriwang ng World Family Doctor Day na ginanap sa Bukas Center sa Barangay Torres kahapon, Mayo 9, 2026 bilang pagkilala sa mahalagang papel ng mga family doctors sa pagbibigay ng tuloy-tuloy at komprehensibong serbisyong medikal para sa komunidad. Dinaluhan ang programa ni na Mayor Carl Christian F. Vega, mga opisyal na rin ng Department ng R1MC or Department of Family and Community Medicine at mga health workers mula sa Mapandan at R1MC. Sa mensahe ni Mayor Vega, binigyan din niya ang patuloy na paglago ng Bukas Center at ang plano ng LGU na magtayo ng air-conditioned waiting area at water station para sa mas maginhawang serbisyo sa mga pasyente. Kasunod ng programa, isinagawa ang Medical Information Drive at libreng konsultasyon bilang bahagi ng pakikiisa ng Mapandan sa pandaigdigang selebrasyon at sa patuloy na pagpapalakas ng serbisyong pangkalusugan para sa mamamayan. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerna Hernandez, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Ka-partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Isa pang balita, Mangaldan LGU nakiisa naman sa pagsasanay sa mediation para sa kooperatiba. Ang detalye ng report niya nihatid sa inyo ng kapartner Vian Vergabinya. Yes, good morning kapartner. Lumahok ang LGU Mangaldan sa pamamagitan ng Municipal Cooperatives Office or MCO sa training workshop on alternative dispute resolution at mediation conciliation na isinagawa ng Cooperative Development Authority. Region 1 simula kahapon May 19 at magtatapos ngayong araw May 20 sa Manawag, Pangasinan. Dumalo sa aktibidad si Municipal Administrator Attorney Chudora S. Serdan, MCO Dr. Rosali R. Hulipas at Municipal Budget Officer Julieta C. Petonio bilang kinatawan ni Mayor Bonafe de Vera Paraino. Layunin ng pagsasanay na palakasin ang kakayahan ng mga LGU at kooperatiba sa mapayapang pagresolba ng alitan na hindi dumadaan sa formal na paglilitis upang mapanatili ang maayos na samahan at operasyon ng mga kooperatiba. Patuloy namang sinusuportahan ni Mayor Bona ang mga programang nakatuon sa pagpapaunlad ng sektor ng kooperatiba bilang bahagi ng advokasya na lokal na pamahalaan na palakasin ang kabuhayan at ekonomiya ng mga Mangaldanian. Para sa Diyos sa Pilipinas, kumahal to si Vian Vergabinya, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Ka-partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Karagdagan pa sa ating mga balita, unang Aqua Zumba Swimming Party gaganapin naman sa bayan ng Bulinaw. Nagbabalik sa report, kapartner Lerna Hernandez. Inanunsyo ng lokal na pamahalaan ng Bulinaw ang pagsasagawa ng kauna-unahang Aqua Zumba Swimming Party sa darating na Hunyo 6, 2026. Alas 5 ng hapon sa Solivara Pool Club and Restaurant, Balingasay River, Bulinaw, Pangasinan. Tampok sa aktibidad si Zin Natalia Chan, isang
licensed Aqua Zumba instructor kasama ang iba pang certified Zumba trainers na maghahatid ng masayang kombinasyon ng sayaw, enerhisyo at swimming party experience. Ang event ay may registration packages, 500 sa regular shirt package, kasama ang event shirt at bottled water at 700 naman sa special full subli jersey package, kasama ang jersey at bottled water. May option ding 200 pesos add-on pack meal para sa mga kalahok. Limitado ang slots para sa nasabing aktibidad na layong magbibigay ng kakaibang fitness at entertainment experience sa Bolinao, kasama ng promosyon ng mas aktibong pamumuhay sa komunidad. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerner Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. Kapartner News Blast. Sunshine News Blast. Maraming salamat ka-partner Lerna sa balitang yan. Samantala, nagpaalala naman ang Department of Health Ilocos Region na ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay malaking proteksyon laban sa matinding pinsala at pagkamatay sa kalsada. Batay sa datos, ang paggamit ng sertipikadong helmet ay nakakabawas ng panganib ng pagkamatay ng hanggang sa 6 na beses at nakakabawas ng hanggang sa 74% sa posibilidad ng brain injury. Binigyang diin ng DOH na hindi dapat ipagbawalang bahala ang kaligtasan ng mga motorista at pasahero, lalo na sa patuloy na pagdami ng mga sasakyan sa rehiyon. Hinigayat naman ang publiko na palaging magsuot ng DTI-approved helmet upang matiyak ang ligtas na pag-uwi at mapangalagaan ang kanilang mga pamilya. Sunshine News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Karagdagan pa sa ating mga balita, unang medical mission at bloodletting program matagumpay na isinagawa sa Santa Barbara, Pangasinan. Nagbabalik sa report ka-partner Sheila Balog. Matagumpay na isinagawa ng lokal na pamahalaan ng Santa Barbara, Pangasinan ang bloodletting program at kauna-unahang medical mission kahapon, Mayo 19. Pinangunahan ito ng bagong tatag na Santa Barbara Blood Council sa pamamagitan ng Sangguniang Bayan sa pamumuno ni Vice Mayor Bobby Barbiran, kasama ang buong suporta ng pamalaan. Dumalo sa aktibidad ang mga volunteer donors, mga health professionals, civic groups, mga kinatawan ng barangay at mga residente na nagkaisa upang maisulong ang pagliligtas ng buhay at pagpapalakas ng programang pangkalusugan. Kabilang din sa isinagawang aktibidad ang pagbibigay ng libreng serbisyong medikal para sa mga benepisyaryo ng medical mission. Nakiisa rin ang Gikonsulta program na nagkaloob ng libreng medical check-up at cash assistance para sa mga kwalipikadong benepisyaryo. Ayon sa lokal na pamalaan, ipinakita ng matagumpay na aktibidad ng diwa ng bayanihan, pagkakaisa at volunteerismo ng mga mayan ng Santa Barbara sa pagsuporta sa mga programang naglalayong panatili ang kalusugan at kapakanan ng komunidad. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Sheila Balog, kapartner mo sa balita at serbisyo. Kapartner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. TESDA Region 1 tumatanggap ng interns sa ilalim ng GIP. Ang detalye ng report na yan ihatid sa inyo ni kapartner Sonny Flo. Nagbukas ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA Regional Office 1 katuwang ang Department of Labor and Employment o DOLE ng aplikasyon sa Government Internship Program o GIP na layong magbigay ng oportunidad sa kabataan na makapagsimula ng kanilang karera sa serbisyo publiko. Kwalipikado ang mga aplikanteng may edad 18 hanggang 30 taong gulang, high school, techbook o college graduates at hindi pa nagkakaroon ng anumang work experience. Kabilang sa mga dokumentong kailangan ay application letter na naka-address kay Director Ramon Evantic Ruiz, Regional Director TESDA RO1, photocopy ng transcript of records, diploma or certificate of graduation at fully accomplished GIP application form. Ang deadline ng pagsusumite ng application ay sa Hunyo 8, 2026. Layunin ng programa na magbigay ng praktikal na karanasan sa kabataan habang tinutulungan silang maging handa sa mas malawak na oportunidad sa trabaho at serbisyo publiko. Para sa Diyos at Pilipinas kung mahal, Sonny Flo, kapartner mo sa balita at serbisyo. Kapartner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report.
Samantala, Rosales LGU nagsagawa naman ng upcycling training para sa Menro personnel. Nagbabalik sa report kapartner Vian Vergabinya. Matagumpay ni sa ganawa ng LG Rosales katuwang ang Municipality of Basista ang upcycling training program para sa mga Menro personnel kung saan natututunan ang paggawa ng tote bags mula sa tarpaulin at doy packs at food rugs mula sa discarded textile materials. Layunin ng programa na palakasin ang waste recovery at sustainability initiatives ng bayan sa pamamagitan ng pag-upcycle ng mga materyales na maaring maitapon na. Binigyan diin sa aktibidad na ang kalikasan ay hindi nawawala kundi napapabayaan, kaya't tungkulin ng bawat isa na bawasan ang basura at pahabain ang gamit ng mga produktong binibili. Nagpasalamat ang LG Rosales sa Municipality of Basista at Menro team sa pagbabahagi ng kanilang kaalaman na makatutulong sa pagpapatibay ng mga programang pangkalikasan ng bayan. Para sa Diyos sa Pilipinas, kumahal to si Vian Vergabinya, kapartner mo sa balita at serbisyo. Kapartner News Blast. Sunshine News Blast. Maraming salamat kapartner Vian Vergabinya sa balitang yan. Samantala, karagdagan pa sa ating mga balitang regional. Nakiisa ang Department of Interior and Local Government o DILG Region 1 sa pagdiriwang ng Open Government Week mula Mayo 18 hanggang 22 bilang pagpapakita ng suporta sa mga prinsipyo ng transparency, accountability, citizen participation at inclusive governance. Kasama ng DILG Region 1 sa selebrasyon ang Final 10 cohort LGUs sa ilalim ng Philippine Agenda for OGP Localization, San Fernando City, La Union, Dagupan City, Alaminos City, Asingan, provincial governments ng La Union, Ilocos Sur at Ilocos Norte, sa may Bantay, Ilocos Sur, Bigan, Ilocos Sur at Bacnotan, La Union. Layunin ng nasabing aktibidad na palakasin ang open at participatory governance upang matiyak na ang pulisiya, programa at serbisyo ng pamahalaan ay tumutugon sa pangangailangan ng mga mamamayan. Sa pamamagitan ng pakikisa ng mga LGU, muling pinagtibay ng DILG Region 1 ang pangako nitong isulong ang responsableng pamamahala at mas inklusibong kaunlaran sa rehiyon. Sunshine News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Ordaneta Police nagsagawa ng barangay visitation para palakasin ang ugnayan sa komunidad. Nagbabalik sa report kapartner Sonny Flow. Nagsagawa ng barangay visitation ng mga personnel ng Ordaneta City Police Station sa ilang barangay na sakop ng kanilang jurisdiction bilang bahagi ng patuloy na pagsusulong ng mas matibay na ugnayan sa pagitan ng pulisya at komunidad kasabay ng pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan. Sa nasabing aktibidad, nakipag-ugnayan ng mga pulis sa mga opisyal ng barangay at sa mga residente upang talakayin ang mga usaping may kaugnayan sa kapayapaan at seguridad. Nagbahagi rin sila ng impormasyon tungkol sa pag-iwas sa krimen at pagpapalakas ng kaligtasan ng publiko. Hinikayat din ng mga mamamayan na agad ipaabot sa pulisya ang anumang kahinahinalang tao o insidente upang maagarang mabigyan ng aksyon. Layunin ng aktibidad na patuloy na isulong ang mga mas aktibong pakikipagtulungan o komunidad sa mga programang pangkapayapaan at pangkaligtasan ng pulisya. Para sa Diyos at Pilipinas kung mahal, Sonny Flo, kapartner mo sa balita at serbisyo. Kapartner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Muling detalye ng ating mga regional news, skills training para sa mga katutubong komunidad sa Dasul. Tinalakay naman ng NCIP at TESDA PISAT. At nagbabalik sa report, kapartner Sheila Balog. Nakipagpulong ang National Commission on Indigenous Peoples o NCIP, Pangasinan Provincial Office sa TESDA Pangasinan School of Arts and Trades o TESDA PISAT, kaugnay na nakatakdang skills training para sa mga indigenous cultural communities at indigenous people sa bayan ng Dasol, Pangasinan. Pinangunahan ni NCIP Pangasinan Provincial Officer Dr. Enrique P. de los Santos Jr. ang nasabing pagbisita kung saan tinalakay ang mga hinihingang
hinihinging pagsasanay kabilang dressmaking at dishwashing preparation. Sa pagpupulong na pag-usapan ng saklaw at tagal ng pagsasanay ng dressmaking na karaniwang umaabot sa 35 araw, kung saan tinitingnan ang posibilidad na mapaikli ang training period. Tinalakay rin ang pagkuha ng pundo para sa mga kailangang training materials at pagkakalob ng mga sewing machine. Inirekomenda naman ng TESDA PSAT ang pagpaugnay sa lokal na pamalaan ng DASUL sa Municipal Social Welfare Development Office o MSWDO para sa posibleng suporta. Ibinahagi rin ng TESDA PSAT ang listahan ng mga kakailangang materyales at ilan pang programang maaring ialok tulad ng organic agriculture production na posibleng mapakinabangan ng mga katutubong komunidad. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Sheila Balog ka partner mo sa Balita at Serbisyo. Ka-partner News Blast. Sunshine News Blast. Oras na po natin mga partners, alas 6:34 na ng umaga. At ang oras na yan ay hatid sa inyo ng Plavon Pro at Immune Advance. Sa pagpapatuloy ng ating mga balitaan mga kapartners, dako naman tayo sa ating mga national news. Bagong committee chairmanships inilatag na sa Senado. Ang detalye ng report niya ay hatid sa inyo ni kapartner Prince Tripoli. Inanunsyo na ng Senado ang mga bagong chairperson ng piling permanenteng komite kasunod ng pagbabago sa liderato ng mataas na kapulungan sa ilalim ni Senate President Alan Peter Cayetano. Sa plenary session nitong May 18, inihayag ni Acting Senate Majority Floor Leader Joel Villanueva ang mga bagong committee assignments bilang bahagi ng reorganisasyon sa Senado. Kabilang sa mga binago ang chairmanship ng ilang komite na dating hawak ng mga senador na kabilang na ngayon sa minority bloc. Inalis si Senator Bam Aquino bilang chairperson ng Committee on Basic Education na ngayon ay pamumunuan na ni Senator Loren Legarda. Patuloy ding hahawakan ni Senator Loren Legarda ang Committee on Culture and the Arts. Napunta naman kay Senator Rodante Marcoleta ang Committee on Public Services ng dating pinamumunuan ni Senator Raffy Tulfo. Habang si Senator Jingo Estrada na ang bagong chairperson ng Committee on Games and Amusements kapalit ni Senator Erwin Tulfo. Si Senator Jingo Estrada rin ang mamumuno sa Committee on National Defense and Security. Nanatili namang chairperson si Senator Pia Cayetano sa Committee on Ways and Means, Energy and Sustainable Development Goals, Innovation and Futures Thinking. Tinanggal si Senator Risa Ontiveros bilang chairperson ng Committee on Health at ibinalik ito kay Senator Bongo, habang mananatili naman si Senator Ontiveros sa Sports Committee. Si Senator Joel Villanueva naman ay mananatiling chairperson ng Committee on Higher Technical and Vocational Education. Nanatili rin si Senator Robin Padilla sa Committees on Public Information and Mass Media at Cultural Communities and Muslims Affairs. Samantala, kinukonsidera pa ng Senado sina Senator Pia Cayetano at Senator Rodante Marcoleta bilang posibleng pumalit kay Senator Ping Lacson sa pamuno ng Blue Ribbon Committee. Nanumpa na rin si Jose Luis Montales bilang bagong Senate Secretary kasabay ng pag-convene ng Senado bilang impeachment court. Papalitan niya ang nagbitiw na si Mark Leandro Mendoza. Nagsumite na ng courtesy resignation si Mendoza noong nakaraang Martes at nilinaw na wala umano itong kinalaman sa nangyaring gulo sa Senado. Nagsilbi din si Montales bilang Secretary General ng Kamara noong panahon ni Senate President Alan Peter Cayetano bilang House Speaker. Naging City Administrator din ng Taguig City si Montales. Para sa Diyos at sa Pilipinas kumahal, Prince Tripoli, SMN News. Ka-partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Kaugnay pa rin sa balitang yan, Palasyo walang pakialam sa palitan ng liderato sa Senado. Ang detalye ng report niya ni atid sa inyo ni partner Hannah Jane Sancho. Itinuturing ng Malacanang na internal na usapin ng Senado ang naganap na pagbabago sa liderato na mataas sa kapulungan sa gitna ng mga spekulasyon kaugnay ng nalalapit na impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ito ang tugon ng palasyo matapos tanungin kung ano ang reaksyon ni Pangulong Bongbong Marcos sa pagkapalit ng mga opisyal sa Senado habang papalapit ang pagdinig sa impeachment case. Ang pagpapalit ng liderato sa Senado ay kanila po yung aktibidad. So wala naman pong kinalaman ng Pangulo kung magpapalit sila ng liderato o hindi. So sa kanila po yan. Nasa Senado po yan.
Samantala, tinanong din ang palasyo kung naniniwala ito na mananatiling kapani-paniwala ang Senado bilang impeachment court sa kabila ng mga isyong kinakaharap ng ilang senador. Ayon kay Palace Officer Undersecretary Claire Castro, nasa mga senator judges ang pananagutan sa taong bayan dahil sila ay inihako. Hindi natin mabibigyan ng anumang paghuhusga sa ngayon. Ang mga magiging senator judges, nasa kanila po yan. Na sila ay halal ng bayan. Nung sila ay nangangampanya, nangako sila na sila ay magsisilbi para sa taong bayan, hindi para sa iisang tao lamang. At yun nga lamang po, huwag sila magsilbi, katulad ng sinabi natin, na maging daan para sa pagtakas ng dapat na managot. Sa kasalukuyan, nakatutok ang publiko sa mga susunod na pagkilos ng Senado habang kapalapit ang inaasahang paglilitis sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Sa loob ng Senado, umaasa ang publiko na mananatiling malaya, makatarungan at nakasandig sa konstitusyon ang nalalapit na impeachment proceedings. Para sa Diyos at Pilipinas kumahal, ito si Hannah Jane Sancho, SM9 News. Partner News Blast, DZRD Sunshine Radio Report. Karagdagan pa sa ating mga balita, kampo naman ni Senador Ronald Bato de la Rosa humirit ng TRO sa Korte Suprema versus ICC warrant. Ang detalye ng report yan ni ating senior partner Aaron Rojas. Muling dumulog sa Korte Suprema ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at Senator Ronald Bato de la Rosa upang humiling ng agarang TRO laban sa anumang hakbang ng gobyerno kaugnay ng pagpapatupad ng ICC warrant. Ayon sa kanilang motion, walang kapangyarihan ang executive branch na basta pairalin sa bansa ang isang foreign arrest process nang walang pahintulot ng mga korte sa Pilipinas. Git ng kampo ni De La Rosa, umatras ang Pilipinas sa Rome Statute noong 2019 kaya't questionable kung maari pang magpatupad ng warrant ang ICC sa bansa. Anya hindi maaring isantabi ang constitutional rights at judicial process dahil international pressure. Binanggit din sa petisyon ang naging tensyon sa Senado noong May 11 matapos magtungo roon ang mga tauhan ng NBI kaugnay ng ICC warrant laban kay De La Rosa. Ayon pa sa kampo ng senador, malinaw umano itong indikasyon na may immediate threat ng pag-aresto kaya kinakailangan ng maglabas ng TRO ang Korte Suprema. Preso din ng kampo ni De La Rosa ang umano'y pagpapakita ni dating Senador Antonio Trillanes IV ng kopya ng ICC warrant sa media. Ayon sa dokumento, hindi raw sapat ang isang leaked o unofficial copy upang magsilbing legal na pasihan ng pag-aresto. Isa rin sa sentrong argumento ng kampo ni De La Rosa, ang Republic Act 9851. Ayon sa kanila, ginawa ang batas upang litisin ang mga korte ng Pilipinas ang war crimes at crimes against humanity at hindi para otomatikong isuko ang mga Pilipino sa ICC. Habang hinihintay ang desisyon ng Korte Suprema sa hinihiling na TRO, patuloy namang umiinit ang debate kaugnay ng international accountability at soberanya ng Pilipinas. Sa ngayon, wala pang inilalabas na bagong pahayag ang Malacanang at Department of Justice kaugnay sa hirit na TRO ng kampo ni Senator De La Rosa. Para sa Diyos at sa Pilipinas kumahal, Aaron Rojas, SM9 News. Partner News Blast, DZRD Sunshine Radio Report. Task Force kasanag kay BP Sara Duterte, hindi siya masama. Ang detalye ng report yan ay atid sa inyo ni kapartner Paul Montibon. Hindi ko masasabi na matitino ang Vice President, but I think wala naman tayong nakikitang masama siya. Ito ang personal na pananaw ni Task Force Kasanag Founding Chairman John Chong kaugnay sa mga panawagang tanggalin sa kapangyarihan at tuluyang tapusin ang karera sa politika ni Vice President Sara Duterte. Ayon sa grupo, hindi makatarungang baliwalain ang mga naging kontribusyon at legasiya ng ama nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte noong panahon ng kanyang panunungkulan. Dahil dito naniniwala silang walang mabigat na dahilan para pagtuunan ng pansin ng Kongreso ang pagpapatalsik kay VP Sara. Makikita naman natin kung ano ang ginawa ng dating Pangulo, no, sa ating bansa. No, ako is my personal opinion, this is not a politics, no. Even our driver license lang, doon na ako naniniwala na napakalaking bagay, no, na actual na na-enjoy natin ngayon yung ating driver license na into 5 years, no. Doon pa lang, no, ang aking passport na ang haba ng no. So napakaraming bagay na ginawa ng ama. Ikinalulungkot din ng grupo ang umunoy lumalalang bangayan sa politika sa bansa sa halip na tutukan ang mas mahalagang suliranin ng mamamayan.
napakagulo ng politika sa ating bayan, no? So I think the culture of the Filipino people, no, regarding sa politics, kailangan mabago rin siya, no, para maiwasan yung pamimersonal ng bawat persons na involved sa politika. Kasabay nito, formal na rin nag-convene ang Senado kahapon bilang isang impeachment court matapos matanggap ang articles of impeachment mula sa Kamara. Dahil dito, opisyal nang pinadalhan ng writ of summons ang Vice Presidente upang maghain ng kanyang sagot sa loob ng 10 araw. Sa kabila ng mga seryosong akusasyon, kumpiyansa pa rin ang grupo na politika lamang ang ugat ng mga aligasyon at muling makakabangon ang pamilya Duterte sa liderato ng bansa. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, nag-uulat Paul Montebon, SMNI News. Ka-partner News Blast. DZRD Sunshine Radio Report. Samantala, NBI may lead na sa posibleng kinaroroonan daw ni Senador Bato de la Rosa. Ang detalye ng report niya nihatid sa inyo ni kapartner Cherry Light. Ipinauubayan na lamang ni NBI Director Attorney Melvin Matibag sa Department of Justice at CIDG ang magiging resulta ng investigasyon kaugnay sa controversial na operasyon sa GSIS compound noong Mayo 13 na naging sanhi ng tensyon sa pagitan ng mga otoridad at Senado. Sinabi rin ni Matibag na nakikipag-ugnay na sila sa CIDG para sa mas malalim na investigasyon kaugnay ng tinaguriang GSIS Senate Siege. Ito ang controversial na pagsisilbi ng ICC warrant of arrest laban kay Senator Ronaldo Bato de la Rosa sa loob mismo ng Senate premises. Anya, naisumiti na nila sa CIDG ang lahat ng spot reports, pahayag ng mga tauhan at media personnel, gayon din ang mga interview sa mga operatibang sangkot sa operasyon. Ayon pa sa NBI chief, hindi kailanman naging target ng operasyon ng Senado at tanging pagbibigay lamang ng seguridad sa GSIS ang kanilang ginampanan matapos sumiling ng proteksyon si GSIS General Manager Vic Veloso. Sa isang balitaan sa Harbor View sa Maynila, sinabi ni Matibag na layunin lamang nilang mapanatili ang kaayusan at kapayapaan sa lugar. Humingi rin siya ng paumanin kung may mga naging agam-agam sa kanilang operasyon. Saad niya bahagi lamang ito ng kanilang law enforcement process at hindi maaaring agad ipunyag ang lahat ng detalye ng operasyon. Iginiit din ni Matibag na may naging kasunduan umano sila ni Senate President Alan Peter Cayetano na hindi papasok ang mga operatiba sa loob ng Senado basta't hindi umano ilalabas o itatakas si Senator Bato. Gayunman, sinabi ni Matibag na tinupad umano nila ang kanilang pangako na hindi pasukin ang Senado, ngunit hindi anya ito nasunod sa kabilang panig. We are there to promote law and order. Not in the Senate, again, because I have a commitment that we will not enter the Senate premises. Nag-usap kami ng Monday, so I kept my promise na hindi kami papasok. But they did not keep their promise that they will take care of Senator Bato de la Rosa. Inamin din ni Matibag na may mga impormasyon silang natatanggap kaugnay sa posibleng kinaroroonan ni De La Rosa. Ngunit hindi muna nila ito isa sa publiko habang nagpapatuloy ang validation at investigasyon. Binanggit din ni Matibag ang pangalan ni Senator Robin Padilla na dapat matanong sa kinaroroonan ng kasama niyang senador. Kasi people try to speculate eh. Ang dami-dami pong lead na binigay. But we have a lead kung nasaan talaga. Pero in the meantime, we will suspend yung announcement kung nasaan talaga siya. Samantala, tumanggi naman si Matibag na kumpirmahin kung totoong planong gawing escape route ni De La Rosa ang GSIS compound. Ngunit sinabi niyang posible itong mangyari dahil konektado umano ang GSIS at Senado sa maraming entry at exit points. Ayon pa sa NBI chief, may 7 entry point mula sa Senado patungong GSIS. Bukod pa sa pangunahing gate, kaya hindi raw maaalis ang posibilidad na magamit ito bilang ruta ng pagtakas. I cannot confirm na gagawin nila yon, but the Senate is a good escape route for that purpose. No? Kasi 7 yung entry points from Senate building to GSIS. Plus the gate. So 8. So, that's possibility, but am I saying that they're gonna do it?
It is a possibility. Factual yan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cherry Light, SMNA News. Kapartner News Blast. Sunshine News Blast. Huling detalye ng ating mga national news, pinababasura ng Office of the Solicitor General o OSG sa Korte Suprema ang petisyon na sumailalim si Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa physical at mental examination. Kabilang ang hair follicle drug test sa paglalabas ng medical records. Ang naturang petisyon ay inihain nina dating si House Speaker Pantaleon Alvarez at iba pa. Ayon sa OSG, ang medical records o health information ng isang tao ay protektado ng batas, partikular ng Data Privacy Act. Higit pa ng OSG, lumalabag umano ang petisyon sa presidential immunity at wala ring legal standing ang mga petitioner upang ihain ang naturang kaso. Samantala, nakasaad sa Article 7, Section 12 ng 1987 Constitution na dapat ipaalam sa publiko ang kalagayan ng kalusugan ng Pangulo kung siya ay may seryosong karamdaman. Tinawag rin ng OSG bilang fishing expedition ang petisyon kung kaya't hiling nila sa kataas-taasang hukuman na ito'y maibasura na lamang. Sunshine News Blast. Oras na po natin mga kapartner sa alas 6:50 na po ng umaga. At ang oras na yan ay hatid sa inyo ng Plavan Pro at Immune Advance. Samantala, diretso na po tayo sa ating Pilipinas. 190 million pesos na utang ng ARB sa Central Luzon pinatawad naman at 200 million pesos na tulay pinagkaloob ng DAR. Ang detalye ng report niya ni atid sa inyo ni partner Sheila Balog. Mahigit 2,400 agrarian reform beneficiaries o ARB sa Central Luzon ang nakatanggap ng malaking tulong mula sa Department of Agrarian Reform o DAR matapos patawarin ng halos 190 milyong pesos utang sa lupa at ipagkaloob ang halos 200 milyong pesos halaga ng mga proyektong tulay para sa mas mabilis na transportasyon at kabuhayan sa kanayunan. Pinanguna ni DAR Secretary Conrado M. Estrella III ang pamamahagi ng 3,545 certificates of condonation with release of mortgage na sumasaklaw sa mahigit 3,600 hektarya ng lupang sakahan, kasabay ng turnover sa Cavite Santa Ana Bridge at Balbalino Bridge sa Gimba, Nueva Ecija. Ayon kay Estrella, layunin ng programa na maibsan ang pasanin ng mga magsasaka at makalikha ng pamatagalang oportunidad sa pamamagitan ng infrastruktura at mas madaling akses sa merkado. Kasama rin sa aktibidad sa pamamahagi ng land titles ang 16 milyong pesos credit assistance at scholarship grants para sa mga anak ng ARBS bilang bahagi ng direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na palakasin ang sektor ng agrikultura at kaunlaran sa kanayunan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, ka-partner mo sa Balita at Serbisyo. Kapartner News Blast. Sports News Blast. Sa ating namang sports news, Wembanyama, pinanguna naman ng Spurs sa panalo kontra Thunder at Sean Ramos sa target ang panibagong titulo sa ICTSI Caliraya. Ang detalye ng report yan ihatid sa inyo ni kapartner Carlo De La Peña. Pinangunahan ni Victor Wembanyama ang Spurs matapos magtala ng 41 points at 24 rebounds habang nag-ambag din si Dylan Harper ng 24 points at playoff record na 7 steals. Tumulong din sina Stephon Castle, Devin Vassell, Keldon Johnson at Julian Champagny upang maagaw ng Spurs ang home court advantage. Sa panig ng Thunder, nagtala si Alex Caruso ng 31 points habang may 26 points naman si Jalen Williams. Nahihirapan naman si Shai Gilgeous-Alexander matapos tumira lamang ng 7 of 23 mula sa field. Muling sasabak si Ramos sa Caliraya Springs Golf and Country Club sa Cavinti, Laguna matapos ang matinding kampanya nito sa Asian Development Tour sa Malaysia kung saan muntik niyang masungkit ang kampyonato. Umaasa ang batang golfer na madadala niya ang momentum mula sa kanyang magandang ipinakita abroad upang makabalik sa winning circle sa lokal na torneo. Kabilang si Ramos sa inaasahang magbibigay na matinding laban sa ICTSI Caliraya Springs Championship kasama ang ilan sa pinakamahuhusay na golfers sa bansa. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Carlo De La Peña, Manay News. Showbiz News Blast. Sa ating namang showbiz news, Kaya nag-viral sa Pitch Perfect cover ng takedown mula sa Hunter X at bagong P-pop girl group na Zunara
nagpakitang gilas sa kanilang bonggang debut sa Maynila. Ang detalye ng report yan ihatid sa inyo ni kapartner Andrea Santos. Hindi pa man nagtatagal mula nang i-upload ang video sa X ay umabot na agad sa mahigit 2.8 million views kasabay ng kanilang backyard live spotlight appearance. Sa naturang video, ipinamalas ng Kaya ang kanilang natatanging talento sa pag-awit, handog ang kanilang kantang You Did It, na sinundan naman ng viral cover nila ng Takedown, ang sikat na soundtrack mula sa award-winning Netflix film na K-pop Demon Hunters. Dahil sa kanilang pitch-perfect harmonies, swapping stage presence at matinding energy, mabilis na nag-trend ang grupo at umani ng papuri hindi lang mula sa P-pop community kundi maging sa mga K-pop fans. Abala rin ang Kaya ngayon sa pagpapakitang gilas sa ASEAN Korea Music Festival na bahagi ng isang international music endeavor na pinatatakbo ng KBS World TV sa pakikipagtulungan ng National Commission for Culture and the Arts. Samantala, mainit namang sinalubong ng mga fans na matyagang nag-abang para sa official launching ng Sonara, ang pinakabagong grupo sa ilalim ng 1C Entertainment na binubuo ni na Eureka, Ella, Dominic, Tane, Megumi, Lay at Nami. Bilang pasasalamat, inihandog ng grupo sa naghihiyawang crowd ang isang live performance ng kanilang self-penned debut track na pinamagatang Tabi. Hindi rin itinanggi ng Sonara na nakararamdam sila ng matinding pressure dulot ng mataas na expectation ng publiko dahil binuo lang naman sila sa ilalim ng agency na pinatatakbo ng Kings of P-pop na SB19. Gayunpaman, malaki ang pasasalamat ng grupo sa tiwala at suportang ibinigay sa kanila na baon nila bilang motivation upang magsumikap at makilala hindi lamang locally kundi maging sa international stage. At yan muna ang hatid namin sa inyo na Showbiz News. This is Andrea Santos, ang inyong citizen correspondent, bringing you the latest showbiz. Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quibloy. Kung ikaw ay nakatuon na sa kalooban ng Ama, siya ang magiging pinakamahalaga sa iyong buhay. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sunshine News Blast. At yan ang kalipunan ng mga balita na nakalap ng buong puwersa ng DZRD News and Information Center ngayong araw po ng Miyerkules, ika-20 sa buwan ng Mayo taong 2026. Samantala, bago tayo magpaalam mga ka-partners, oy mga ka-angels, handa na ba ang inyong panlasa? Esto na, say hello sa bago niyong craving sa Angel's Pizza Lucao. Tikman na ang masarap na 4 for Maggi pizza. Lasapin ang creamy goodness ng ultra creamy spinach dipa at kagatin ang sulit na cheesy bacon burger melt. Oy, daming choices ha. Perfect para sa barkada, pamilya o kahit sa solo food trip. Nandito na din ang updated menu ng Angel's Pizza, loaded with your favorite pizza sa chicken meals. Oy, paborito ko yun ha. Solid bundles at tasty sides. Pwede rin mag-advance order para sa mga pick-up o delivery mga ka-partners, mga ka-angels. Text na o tawag sa 0967-467-2985 o i-dial lamang ang 02-8922-2222. Download na rin ang Angel's Pizza app mga ka-partners, mga ka-angels. At available din sa Food Panda at Grab Food, Angel's Pizza Lucao. Bisitahin sila mga ka-angels sa Dagupan Binmalay Road, corner J. Divinesia Road, Lucao District, Dagupan City. Bukas sa araw-araw mula alas 8 ng umaga hanggang alas 12 ng hating gabi. Angel's Pizza Lucao, isang tikim pa lang, siguradong babalik-balikan. Ano pa ang inaantay nyo mga ka-partners, mga ka-angels? Order na! So yan mga ka-partners, maraming salamat mga ka-partners sa lahat ng mga nakaantabay sa ating Facebook page. Good morning po sa ating lahat mga ka-partners. At sa ngalan din ng ating mga nakasama dyan sa technical side, ka-partner Jeff, sa ating station manager Mr. J. Mendoza,
At sa ating mahal na pastor, Pastor Apollo C. Kibuloy. Good morning po, Pastor. At ako po ang inyong naging tagapagbalita ka-partner John Belgas. Ano pa yan ang nasusunod ng programang Kapihan at Balitaan sa Sunshine ni ka-partner Jerry Pogi Gambay. Ay bagang bigat na bagang sapa masanta siya kabusan at sikoy namin. May the Almighty Father bless us all. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sumainyo ang mga nag-aalab na mga balita sa SMNI Radio News Blast. Samahan kami muli sa paghahatid ng mga balita sa loob at labas ng bansa para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.